mag-vlog. Hi guys! Welcome to our channel. Wala yung pula. Bago tayo mag-start, papakita ko muna yung view ko dito para makita niyo. Guys! Welcome back to our channel. So guys, nag-isip ako kung anong gagawin ko ngayon. Kasi it's March 30 and totally lockdown dito sa amin. And naisipan namin unti-unti yung basement na gawin. So, magka-construction muna tayo guys. Naisip ko nang gagawin guys. Habang yung mga kuya ko, gagawin yung kitchen cabinet. And tutulong na rin ako. Siguro guys, mag-i-skimcoat na lang ako. Kasi kasama ko yung mga kuya ko dito. Silang gagawa ng cabinet. Mag-skimcoat na lang ako guys. Para may maitulong naman ako. So, ang available na nakuha namin guys. Kasi lockdown. Meron kaming skimcoat guys. Skimcoat sa wall. Ito. Hindi ko sponsored guys. Sabi hindi namin ito. Kasi mabibili dito. Kaya ito meron ng kuya ko. Powder siya guys. Naisipan ko mag-skimcoat na lang. At may tumulong. Yan na nag-ingay na sila. Dito ako sa labas guys ng basement. Sama ko yung kuya ko. Basically guys, yung skimcoat, pahid natin siya sa wall para mag-smooth yung finish niya. At yun ang alam kong gawin ngayon guys. So ano kami yung skimcoat? Ako yan na, mag-grinder na sila. Hindi na ako malilinig. Huh? Guys, bago tayo mag-start, papakita ko muna yung view ko dito. Para makita niyo. Ayan guys. Ito po yung view namin ngayon. Ganda no? And kasama ko yung mga kuya ko. And si Angel. Ito sila ko. Hindi nila. Guys, magmamasilya tayo ng wall. Mag-skim coat tayo. Bago kayo mag-skim coat guys, dapat linisan nyo muna yung wall. Gamit ang bago pala kayong magmasilya guys, scrapean nyo muna yung wall, yung mamasilya nyo na maleta. Ganunin nyo. Hanap na tayo. So, nakakita ko ng pagsasampulan ko. For example, guys. Kung ito yung wall. For example, guys. Kung ito yung wall na mamasilyahan nyo. Bago kayo mag-start, guys. Linisin nyo muna yung wall. Tanggalin nyo muna yung mga nakaumbok-umbok. Scrapean nyo muna siya. Pero hindi ito, guys. Yung mamasilyahan natin. Nasa loob tayo magmamasilya. Yan. For example lang, guys. Linisan nyo muna yung wall bago kayo mag-start para ano. Hindi madumi. Saka, tatanggalin yung mga umbok-umbok niya. Saka, yan, linisan nyo muna guys. Tapos, walisan nyo din yung wall nyo. Then, doon na kayo mag-start mag-masilya. Pag mag-skim coat pala kayo guys, mas prefer na rough yung wall. Hindi siya yung smooth finish. Kasi mas madaling kapitan to ng skim coat. Then, yun guys, mag-start na tayo. Samahan nyo ako.
moments later. So, ayan na siya. Tingnan natin. Niliha ko na to guys ng unang liha. Sana ba yung liha ko? Gumamit muna ko ng liha na number 100. Love siya. Lihain nyo to guys pagkatapos yung na Skimcoat. Para matanggal yung mga dent niya. Saka yung mga pantay. And pagiging smooth finish na siya guys. Kung bibili kayo ng liha guys, may mga number yan. Number 100, 240, number 80. Ilihain nyo guys hanggang sa pinaka-smooth na liha. Ginamit ko is 100 guys. At saka, ano lang isa? Ginamit kong number 240. Ito guys, fine sandpaper ng number 240. Para maging smooth yung finish ng wall ngayon. Pwede nyo siyang i-paint after. After yung lasting coat guys, linisan nyo siya. Walisan nyo ng wall para matanggal yung mga powder na natira. Then, that's it guys. So that's it for today's vlog guys. Thank you for watching. I hope you've learned something kahit konti. And guys, document ko yung basement namin. Kung ano na magiging itsura niya hanggang final. Do it yourself to guys. Gagawin namin magkakapatid to dahil quarantine pa and lockdown dito sa amin. Thank you guys. Hope you subscribe and see you on our next video. Our next vlog. Thank you so much.